Ay, kapali. Bakit ka ginanon? Nanggigigil. Nakagigil. Hindi ko alam. Di naman out. Tiniri nga. Ano na ba niya? Nandun siya. Eh, kapali na makmukan. Sino nagigil? Kapali. Hindi siya nag-wide. Tingin din ako. Nasa Severa kami naglalaro lagi. Pero nagre-record siya. I-update yung phone niya. Wala pa yan. Wala.
Si yung isa, kaya napansin, nakadalawa pa lang, pangatlo pa lang niya yan. Ang init. Sabing init talaga. Baka tayo natin different schedule. Kaya naman, saan naman pinapunta? Kaya pwede din tayo kasi lagi ng siguro eh. Nakakabili naman siya. Sa JG. Ang dami na tayo ulit. Tapos, after tayo kasi rin masaka mo. Medyo mahina pa yun. Hindi sana all may jersey. May jersey na. Tawa ka yung jersey. Nabuwag na yung federasyon. Ano, gusto mo yan pagka si Weng sa JB tayo? Ano naman yun eh, basta may kaset eh. Tatlo lang. Oh, mahal pa din. Apa! Yung isa, Ha? Ikaw, si Weng. si Cha gusto niya. I mean, iba na yung ano nun eh. Hindi, tatanggihan ba ako mo? Tsaka gabi, masyado na mainit yung ano. Hindi kita maintindihan, Winang. Ayaw mo ng ganito. Tapos ayaw mo. Hindi, I mean, kung magsiset tayo sa JB, Ano? yung medyo gabi na, Anong oras gusto 4 p.m. onwards, para matapos na tayo before 8, ganyan, 7, ganyan. Anong oras ba si Kan? Matapos yung Oo. klase niya, 4 at At least ang kahit mamatas tayo 8, okay pa yun. Wag lang yung 9, 10 na natatapos. grabe yung init yun. Gusto mo yan sa Sunday Oo. o Saturday. Either. 4 to 7. Malay mo maya natin si Jan. Nasa Bali siya. Saan? Bali, oo. Oh, Sabi ni Bennett. ilang araw ka? Hindi ko sure kung hindi rin sure ni Bennett kung doon siya mag-work or travel leisure lang. Wow. Kasi nandyan siya. In naman yung bola. In ba siya? In siya, kasi dito siya eh. Kahit naman na Hindi ko nakita. Makita namin. Ay, kikikit. Jokes.